kalabasan para sa sandaling kakailanganin natin ito. Sa loob ng ilang sandali, tayo ay lilipad na. Mangyari po lamang na ituwid ang inyong mga upuan, itlupin ang mga mesa, itaas ang mga tabing ng bintana, at ikabit ang inyong seatbelt. Para sa inyong kaalaman, ang panihigalis ay babawat sa kabuuan ng ating paglalakbay, maging sa loob ng palikuran. Sundin po namin ang mga para sa inyong kaalaman. Ang mga electronic devices tulad ng smartphone, Siyempre. laptop computers, iPods, at LCDs ay maaari lamang gamitin kapag tayo ay lumipad na. Ayan na lang, Ma'am Jay. Kami, Siguraduhin po namin na nakasara ang mga ito bago tayo lumabas. Salamat po. sige lang, Ma'am. In compliance with